Welcome to Glam. Ito yung tinatawag nilang rainbow Amazonite, Calzadoni. Ito yung Picasso Jasper. Ito naman yung Plum Blossom Jasper. Ito yung Pink Zebra Jasper. Ito yung Violet. Ito yung wait lang. What is this again? Eupolite. Eupolite to. Ito yung Datura Calcedoni. Ito naman yung Certified Jasper. And this one is, I forgot the name na. So, yun yung mga bracelet na nagawa natin for a couple of days. So, ayan. Naipon. Lahat. This is for my YouTube channel, which is the Glam. Yan yung sticker. Lagayan ng bracelet. Then, yan yung mga bracelet. Then, ito yung outcome nga niya. Ganyan yung tsura niya. Yung string para sa logo. Yeah. Nakikita ba? Ay, yung mga crystal. Bracelet. So, ilalagay na natin dito para ready ba sa mga pagbibigyan. Yan lang guys ang ating video for today. Bye bye.